Hello everyone! Welcome back to this channel. So for today's video, we're going to make a first impression of this Everbalena Cosmetics Korea Instant Whitening Cream. So, curious ako kung ano siya. Kung anong klaseng instant whitening. Baka kasi, kaya ko siya binili kasi inisip ko na tone up cream siya. So, we'll see. Diba? If you want to see kung ano siya, then please keep on watching. Anyway guys, I bought this for only 18 pesos at Watson's. Diba? Ang galing, 18 pesos lang. And, nakita ko lang siya habang paikot-ikot ako doon. Na ano, madali mo kasi siyang makikita kasi kulay medyo neon green siya. Tsaka lumulutang siya doon sa ano ba tawag doon? Ganun, sa mga makeup doon kasi mostly mga kulay black, diba? Tapos ito kulay green, so may kitang-kita mo siya. Meron pa siyang dalawang kasama. Yung isa is Aqua Moisturizer, and then yung isa is ano yun? Kalimutan ko yung isa. Pero tatlo sila. Kulay blue yata, tas pink yung isa. So ito yung binili ko kasi pukaw atensyon, instant white, diba? So, ayun. Let's see kung bongga ba to. So, kakahilamos lang natin and wala akong towel, kaya panyo lang muna. Ano lang daw? Ano yun? Pat. Yan. Gamit tayo nito kasi parang walang hair. Siya fresh. Yan. Very helpful din tong ganito eh. Nabili ko to sa sa Japan Home Center. And ko nakalang sobrang magagamit ko siya. So, lagay na natin sa face. Kakailamot ko lang. And may onting lip tint na natira. Cool. So, dito muna tayo sa kabila. Ay, bongga. Tone up cream siya. Ay, saka pa, hindi mo kailangan ng marami. Unti lang. Malalagyan mo lahat. Kasi, ang dami niya, Unti lang nang ginawa ko, eh. Pero, ang daming sobra. May dagdag na naman sa collection ko. Dagdagan na naman ako ng tone up cream. Helpful naman yung tone up cream na yan eh. Kung gusto mo nang mabilisang pagpapaputi. Go ahead. Not bad. It's actually good. Buuin na natin para pak! Bakit ang mukha ko dito? Huwag nyo lang ilagay sa loob ng mata. Iwasan nyo yung mata. Medyo mahapdi. Yan, gaya ng dot na yan. Sobrang dami. Kaya, sulit! Ay, ayos to. Sulit lang siya. 18 pesos lang siya. Tapos, ang dami niya. Tapos, isang dot lang siguro kailangan mo. Kasi, ang onti lang ng kailangan mo talaga. Ay! Pak! Huwag natin sama yung leg. Pero, kung gagamitin nyo to, isama nyo yung leg. Para hindi kayo mong maging floating head. Pero, ayun. Kung nagmamadali kayo, at hindi nyo na siya maantay mag-set, you can always use pulbo.
Because pulbo is always right there to help you. Yan, pulbo-pulbohan niya lang siya. Ganito ako madalas eh. Bababa ako, mukha akong espasol. Tapos, syempre bago umalis, make sure na alisin nyo yan. Ayun, taray. Taray. Mukha akong ang puti ko na. Pero yun naman yung gusto natin eh. Pumuti. So, ayun. Pumuti tayo. Nakaharap na naman tayo ng product na ikakaputi natin. And, it's a good thing, di ba? Mukha man siyang paper white sa camera, pero medyo natural looking naman siya pag in person. Magagamit nyo to for everyday. Magamitin ko to everyday. Baka ihahalo ko lang siya sa iba pang tone-up cream. Or, definitely dun sa Cathy Doll sunscreen ko. Ihahalo ko siya dun. Kasi ang dami niya, sulit to. Nice. And, sa effect, nakakaputi siya. Instant whitening cream. Kung instant whitening talaga. And, ano pa ba? Wala siyang nakalagay kung papuputiin ka ba niya in the long run. Yung, kunyari, 1 week mo na siyang ginagamit. Kung papuputiin ka na ba niya. Ganun. O instant lang talaga na pag nilagay mo siya, saka ka lang puputi. Yun lang. Ito nga pala yung nakalagay sa likod. Post nyo na lang siya guys kung gusto nyo siyang basyahin. Wait lang. Ayan. Tapos ito naman yung harap. Yan. Meron siyang parang anime. Tapos kulay green siya. But dun sa... Let's go to pros and cons. Pros, number 1, 18 pesos lang siya. Napakamura, napakasulit. Number 2 would be it's effective. Nakakaputi siya. Number 3 is ang daming laman. Yes, daming laman. Tagal to maubos. Hindi ko na numberan. Ang sunod siguro is madali siyang hanapin. Nasa Everbelena na lang siya. Ano pa ba? Yun lang. For the cons, siguro yung amoy. May naamoy ako na parang ano eh. Hindi ko alam kung ano yung amoy na yun. Parang mentos. Ewan ko. Pero hindi naman siya masakit sa ilong. Okay lang. Pero nawiwirdohan ako sa amoy. Yun lang for the cons. Ganda siya for everyday use. Siguro, kunyari, inutusan ka, bumili sa labas, gusto mo maputi ka. Instant, diba? Galing. Ang dami nang sumisikat na ganito Ayos din eh. Tapos, ang ganda pa dun, mga ano lang, range na 20 pesos below or above. Ewan ko. Galing, diba? That's all for my first impression, everyone. Nagustuhan ko siya, actually. Kasi mura siya at marami. At instant whitening. Who doesn't want that, diba? So, may sasuggest ko siya sa inyo. I do recommend this. Kasi hindi naman kayo talo kung sakaling ayaw nyo man siya. Kasi 18 pesos din, diba? Ang mura lang niya eh. And good job, Everbelena, na may ganito kayo. Thank you. That's all, everyone. Thank you for watching. I hope you do subscribe this channel and watch my other reviews. Watch my other reviews of different skincare products. Yun lang. Thank you po. Bye-bye.